magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito na ang ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy ang pag-iral ng Southwest Monsoon o yung hanging habagat sa malaking bahagi ng Luzon at itong kalurang bahagi ng Visayas at sa Mindanao ngayong araw. Kaya asahan natin itong maulap na kalangitan at mataas sa tsansa ng mga kalat pag-ulan, pagkulog at pagkilat sa western section of Luzon. So sa mga areas ng uh, Ilocos Region, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at Palawan, asahan natin ang mga pag-ulan o mga tuloy-tuloy na pag-ulan ngayong araw sa mga nabanggit na lugar. Kaya sa mga areas na ito, maging handa tayo sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. Mas maliwala sa panahon naman ating inaasahan sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, posible pa rin yung early morning thunderstorms dito sa western section ng uh, ng uh, malaking bahagi ng Luzon, itong western section ng Visayas at sa Mindanao. So for the remainder of the day, magiging maaliwalas na ating panahon, ngunit posible muling ang mga thunderstorms sa late afternoon to evening. Over the weekend hanggang early next week, asahan natin na magpapatuloy itong mataas sa tsansa ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon. Samantala, improving weather conditions na ating inaasahan starting sa kalagitnaan ng next week dito sa areas ng Palawan, at Occidental Mindoro. Magpapatuloy itong maaliwala sa na panahon, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated rain showers o yung uh, mga thunderstorms sa malaking bahagi ng Visayas at sa Mindanao for the next 3 to 5 days. At sa kasalukuyan, wala pa rin tayong namamataan or minomonitor na low pressure area o sama ng panahon sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility na maaring makaapekto sa ating bansa sa mga susunod na araw. At para naman sa magiging lagay na ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, dahil sa pag-iral ng habagat, asahan pa rin natin ang mataas na chance ng pag-ulan ngayong araw sa bahagi ng Ilocos Region, itong areas ng Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Kaya maghanda pa rin tayo sa mga posibleng pagbaha sa mga lugar na ito. Mas maliwala sa panahon naman dito sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Luzon. Gayunpaman, inulit ko po, posible pa rin yung mga early morning thunderstorms So, magiging mas panandalian lamang yung mga pag na ito at magiging mas maaliwalas na ang ating panahon simula umaga hanggang sa tanghali. So, mainit at malinsang ang panahon na ang ating inaasahan for the remainder of the day. Pero pagsapit naman ng late afternoon to evening, nandyan muli yung mga chance ng mga panandaliang pag-ulan na dala ng thunderstorms. Kaya ugaliin pa rin magdala ng payong pananggalang yan sa ulan ngayong madaling araw at mamayang hapon. Maximum temperature forecast para sa lawag ngayong araw, posible umabot ng 31 degrees Celsius. 23 degrees naman dito sa bahagi ng Baguio City at 34 degrees Celsius sa bahagi ng Tagagaraw. Maximum temperature forecast para sa Metro Manila ngayong araw, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. 31 degrees naman sa area ng Tagaytay at 32 degrees Celsius sa bahagi ng Legazpi. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, dahil na rin sa habagat at sana rin natin, Itong uh, mga kalat-kalat na thunderstorm sa bahagi ng Palawan. So, Puerto Princesa at Klayan Nidan Island natin malaking bahagi ng Palawan ngayong araw makakaranas ng mga pag-ulan na dala ng habagat. Samantala ito namang western section ng Visayas at sa Mindanao, posible pa rin dyan yung mga isolated na thunderstorms. So bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin, inaasahan natin as early as tanghali pa lamang makakaranas sa tayo ng mga kaulapan. Posible bumagsak yung mga panandaliang pag-ulan na dala ng mga thunderstorm clouds na ito pagsapit ng late afternoon to evening. So sa mga areas nang Western Visayas, itong Negros Islands, Zamboanga Peninsula, Barm at Soxarajan. Nasahan natin mamayang hapon ang mataas sa tsansa ng thunderstorm activity. Mas maliwala sa panahon naman na ating mararanasan sa rest of Visayas at rest of Mindanao. Ngayon pa man, maghanda pa rin tayo sa mga uh, panandalian panandali ang pagulan o yung mga isolated rain showers. Maximum temperature forecast para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa ngayong araw, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. 32 degrees rin dito sa area ng Iloilo -Ilo at Tacloban at 33 degrees Celsius sa bahagi ng Cebu. Maximum temperature forecast para sa Cagayan de Oro ngayong araw, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. 33 degrees sa dito sa area ng Davao at 33 degrees Celsius sa bahagi ng Zamboanga. At sa kalagayan ng ating karagatan, sa kasalukuyan, wala pa rin nakataas na gale warning sa anumang baybay na ating kapuluan at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon na ating inaasahan sa malaking bahagi ng ating bansa. kain pa man, iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, especially dito sa western section ng ating bansa dahil umiiran yung habagat so most likely mataas yung chance ng ating thunderstorm sa western section, maghanda pa rin tayo sa mga banta ng uh, mga bahagyang paglakas ng ating mga hangin, kakibat nito ang bahagyang pagtasa rin ng ating mga alon. At ang haring araw dito sa Kamenilaan ay sisikat mamayang 5.41 ng umaga at lulubog naman mamaya sa ganap na 6.21 ng hapon. At para sa ragdaga impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga rainfall or thunderstorm advisories na posibleng i-issue ng ating pag-asa regional centers sa ating mga lokalidad ay follow kami sa aming social media accounts at DUST underscore pag-asa. Mag-subscribe rin kayo sa aming YouTube channel sa DOST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dost.gov.ph At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan William Ilag-Ulat.